Ano yan, Oreo? Ano yan? Wala na. Ubus na. Ginagawa mo. There you go.
A few minutes later. Pwedeng masarap ka viewers na ano. Okay. Guys, ito na po yung ice cream na gawa ko. Lalasahan ko na. Yummy! Wow! Ano sabihin mo? Yummy! Guys, gawin niyo po yung ice cream na gawa ko. Subscribe po kayo sa YouTube channel na dito ko. Ang title po ay Bicolanas TV. Ano sabihin mo?